Tingnan natin kung 100% o 101.1% na masarap. Woo! Gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks on. Wow! Ang sarap kakabsat. Wow! Gagayahin ng kabsat nyo syempre. Kasi masarap daw. Dahil nga, feelingera ang kabsat nyo, ay gagayahin natin. Titingnan natin kung talagang masarap para mag-feeling nasa loob tayo ng exclusive na Ano pang inaantay natin? Simulan na natin! At ito na nga ang unang kailangan natin. Pangalawa, last but not the least, ayan, kumpleto ng ating mga sangkap. So, let's start! Para matikman na natin. Now let's cover. Yan. Then lagay natin 2 piraso. I'm so excited ah. Ayan, tingnan nyo yung kulay niya oh. Diba nagbago na? Diba kanina puting-puti? Ayan, kumukulay na siya. Grabe oh. Bumubula. So, ito na nga, hindi na masyadong bumubula at okay na tong color niya. So, it's time na para ating ibuhos at ng ating matikman. Before that, maglagay muna tayo ng ice. Para magiging refreshing. Oh, easy yun ah. Malapit na tayo sa katotohanan. Okay, let's pour. Wow, see, look at that. Let's put some lemon slice. Oh, kita nyo kakabsat? Wow. At ito na nga ang pinakaantay natin mga kabsat. Mahusgahan na. Tingnan natin kung 100% o 101.1% na masarap. In 3, in 2, in 1. Tikiman na. Wow. I love it. Sarap! Totoo nga! Ang sarap! Ang nasa niya parang iced tea na level up. Sarap! Hindi nga, totoo nga, ang sarap. Totoo pala yun. Try nyo mga kabsat, ang sarap. Buti hindi tayo pumalpak. Hindi napunta sa wala ang effort natin. English. Sarap! Sarap! Baka araw-arawin kong gumawa ng ganito. Ito na yung pinaka-drinks ko. Diba? Sarap? Nag-ima sa kabsat ko. Ang sarap mga kabsat.